Pagkasalitaan ni Jess nga napakuluan narasaw. Sagudayan nga rin tisurat. Dear... Sino na dyan makaring ko ba? Ni Gunggong, madamati. Panag-content da ni Gunggong na dyan. Dear Manong Nemi. Lumabas manen ni Manong Ruben, Manong Nemi dito'y balay. Nagguwapo. Ay, Jessa. Nanang, sino manen te tamdagam dito tawa? Ni Manong Ruben nang. Lumabas manen. Kras mo sakit din ni Ruben Nagguwapo nga peso nanang, oh. Kinanyo na panlagnanalangin ni. Papanan na. Kit mapan mong opisina. So nga, alistuak na ng tagredor. Tayton makapagturpusak, kadagtrabaho ak barbareng no. O may nagtupasyaran nga armen ni Manong Ruben. Nabayag idin nga arapa-apek Manong Nemi adda palayang iti high school. Ita adda ako iti college Manong Nemi iti syudad ti pagbasbasa. Bakasyon, summer. So nga dak dito lugar mi. Kita mapalpalabas ko ni Manong Ruben nga mapan mga opisina. Inton ka nga tamat na takot sena. Kit mga opisina ng suna. Kung din ang kataamog drive. Nagwapo nga talaga. Hindi pala nga crush ko, Mano. Kalbasan ti summer adda ako ni 4th year college Manong Nemi nagsubli ako dito syudad at kaskasera ak dito. Saklag bakasyon dito lugar mi Manong Nemi no kasta nga semester break ken summer. Siyempre 4th year college akon Manong Nemi. Ket siyempre adulat tamat ada kita agar aram kanyak dito eskwela Manong. Ngem jak ikas kaso ida. Nagsipod tadi adda iti pusok ket ni Manong Ruben. Dahil naman tibagbaga kinilili Manong Nemi ang best friend ko. Woo! Arapap ka manen. Nga saan to mapasamak? Siga Jessa. Saan to nga tayo mapasamak? Nga kami kini Manong Ruben tigasawa? Anya tiyan mo? Baka the girlfriend na itan. Siyempre, mga opisina, di ba? Doon sa atawanan ng mga opisina. Awampahin. Shakti kayat na reja. Shakti kayat na. At dapat di kong dawin siya ka. Matagtaga-inip ko isuna. Kade? Matagtaga-inip ko nga boyfriend ko ni Suna. Nga ititagtaga-inip ko agin inarakop kami sa kamag lips to lips ka. Suna lang ta mabitin. Makariingak nga di ba'y malpas. Kahit mo sawat. Ititagtagayin na angkan na ti amin na paset na bagimon. Bumatok-batok pa ya. Isus na po na ito nga. Jessa, aya. Aya po, aya. Matunda ito rin ang arapap mo. Magpinustanta. Saan nga si katikayat ni Ruben? Siya lagi din. Manong Nemi agsar deng matnukan di kita agar aram kanyak to kasta nga jak pulos ikas kaso ida. Aging ga Manong Nemi nga dimtengen ti panagturpus ko. Imay dito syudad ni nanang Manong Nemi agramang kini angkel ta di makapagbiyahe ni nanang noon ni angkel kakabsat di tatang. Siyempre maragsakaan nanang sipot tagturpus akon. Siyak ngamin tinaudi kada kami nga kakabsat Manong Nemi kat siyempre napagraduar na kam amin ni nanang. Idita, siya madlakid din ati sampay nagraduar. Idita tayo ni tatang iti aksidente. Imono na nga nagraduar iti kakabsat ko, dapayan pamilyada, sakbay nga na tayo di tatang. Ket ni nanang Manong Nemi, kinabailan naman iti panang paraduar na kanya, panang pabasa na kanya. Ket siyempre, siyaktot ka din na ni nanang, ta siyak ngurti-burdek. Dakamto ti kaden na ni nanang, dakamto kini Manong Ruben. Nagbakasyon ak manen Manong Nemi, kayo pasan dahit ha. Diyak matunay yung makikita ni Manong Ruben. Nang,
Kumusta nga tan Manong Ruben? Ket, tsak manam mo? Mau pabisina na ta. Nabay nga tsak nakita. Ni? Numuna ta. Ijamat syudad ti pagtrabaho na nang. Kayaag-apply ka dito ili tayo No, di mo kaya mapasadya syudad tapno dito ka balay nga agyan. Nga dito ko na kang umay pasyarin di kiti bayat amang pasyar ken ka. True. Yung sa Jayak syudad nga nagtrabaho Manong. Sayang. Nabayagan nga jak ni kita ni Manong Ruben. Nagkatrabahohan kami met kini Lily Manong Nemi, di best friend ko ken kinaradwarak. Wana, kumusta ni Ruben mo? Bayagan siya nakita. Oo, matidamak ko king kuhanan. Di mo amo ti eksaktong address di opisina na. Sabi nga di ka maopisina di Ilio. Tapno di kasta, kat kang kanay mo makita. Dito mo ti mo nang nag-apply at adam nangala kanyak dito. Kaya apin nasa mo suratan. O bago mo siya ito mo nang surat mo. Kit suratam ako mustaem as a friend. Tapno madlaw na ka. Saan ka siguro ka nagpadpadlaw idi Mangharot, sayang. Sayang. Kaya ko na kon, Jessa, saan nga da kayo tinekari, mabalinta tagpinusta. Makatawan nga nagtrabaho ak manong name ditoy. Sa ak nagbakasyon, nagaplayak, iti ilimi, tapno di kasta, kita, kang kalayong kunto makita ni Manong Ruben ko na. Iti kadak nga roden dito lugar mi, Manong Nemi, nga dito'y ako nagtrabaho. Iti maysa nga aldaw, bakasyon Manong. Uy, adak nga agpalpalabas, kalig iti lumabas, iti balay mi. At akot si Manong Nemi, nga limabas. Kit, nagturong iti balay da Manong Ruben. Nanang makayaman. Abaya. Abay, tukot siya ni Manong Rubenen. Kasta man didaman ko. Kit, sungarda siya. Anak ko, maris siya kung siya nga limabas ako nang managturong niya da Ruben. Ano diyan? Maroon. Ay, iso. Sungarda. Iso. Dukayim ko siya na. Ano damag nang? Awang pa girlfriend na? Di damag ko agad. Di nang sakit amot agarem. Hala. Ngayon siya katatarman na nanay. Amo na. Kaya hindi madi nga damag anak. Mamartek ni Ruben. Ana? Mamartek ko na kayo? Padasam kindi tag-istambay dito. Kahit mapalabas mo iso na. Madamdama siguro. Apaman makasukat. Nakay na. Lumabas nung katukat. Ne, sudah dyan ne. Isukak pa ison. Papanan na. Mapandita ko Baba dyan ko cruising. Cruising? Well, itayin dyan ko ano dyan? Ada ko dyan mini grocery dyan. Mabang gumatang, tapi ka makahangan di magas. Nato makagatangan na. Ay, sudatan lang na Wow, naka-short, naka-sando. Pagpapansinak man. Manong Ruben! Ay, ni Jessa. Nagagayam, Jessa. Kano ka pa Agtrabaho ka ni Ili. Di syudad idi marigata na so nga nagaplayak ti ili. Takayot ko hang kana yung nadak ti na ni nanang. May mesa kami no ko Sige, lumabas akbay. Pas jalatan. Nagkakagayam. Sige, lumabas akbay. Di naman ibaga umay kang tumampasyarin. Dinote ko na. Ay, balasang ko nang namnama ka, hindi pa ilaeng haan.
Nagwapo nga talaga, nga na. Nagwapo ka talaga at di pa nakainom. Ngem kitam to tila nga na into no nakainom. Ay sos, saan to nagwapo? Demonyon ton. Ala, api ko sa nagbalinan na. Api nagbaling mamartik ni Manong Ruben. Diyak man mo. Nakasingsingpit, hindi ka. Nakagwapo, ang gwapo nga talaga. Gwapo, ano, di pa nakainom. Lapadasan ng padaanan. Madamdama deta. Lumabas dito. Kung na. Hala. Narasaw, no kastang nga nakainom. Kita mitahampe nakainom kat kasla dinamot aguni. Kasla natuktukan bisokol. Madamdaman ta. Nagsayang. No sa sinupay ti krasko, manipod idi. No sa sinupay ti ayatek. Balimot ang mamartek. Manong nemi saan ko nga sinulit. Napanak idya cruising iti mini grocery. Tapno di kasta kat mapanak nakaklaeng manong napudno ti kunani nana. Iti sikigan ti mini grocery manong nemi ada di kitay narasaw ngagiinom. Hey, nabartek kayo, nagawid kayo. Kuna jaking kukuha manong nemi. Si Kamanin Ruben, di mang ibang bangka po aya. Ti kinakit kinarasaw mo, no kasta nga nakainom ka. No saan ka nakainom, kasla naktuktukan ka labisokol. Ay, yung problema na ta, kadamat court namin yung pagbayad mo. Siya, layos! Siya nagbayad, siya naman mo. Mandil ka ba di mainom? Mandil ka ba di pulunan? Wala. Sige, ano ba? Inom, pulunan! Iti talyawa kiso naman ng nemi. Napukaw mo tintigwapo na. Nakalablab ba ka mo tintirupa na. Sa nakusok-kusok ti buok na. Idin to tayo lumabas ita kaya nagpintas ti bisngay na. Kaya naluglogan ti bado na. Kanan nagplaster di sandu na. Kastoy ka di ti klase ti lalaki. Nga idi pa'y lakit na inlabak. Kinun ko na. Nagawid ako. Nagsayang ni Manong Ruben. Nakasaysayang. Hindi subang pagitak Manong Nemi dinamag ni Nanang no nagkapwa. Imbagak. Napanak na kamon. Una nang. Sa lalasing put na yan, no, pa nga nakainom. Ngim no nakainuman, kung nablan no saan nga mga opisina. Kasla saan nga deadal. Ada pa nga respetaram, di kita hanga nakaadal, nakasangsango ng misuna. Iso nga orti mga ibang bangka. Wala na siya nagpapaalam. Gusto mo na kita kasango na, malibre at pulutan kinainom. Kang kanunungan na madlat iso nga orti nagpapaalam. Iso nga orti at napintas trabaho na. Talaga dyan kasangsango na, istambay na gijay. Kang kanayad ang urayan ni Ruben, kasi nga oras. Gabutag pa inom nga ron. Sayang. Sayang nga talaga. Saan ito nga tangag balbali na Manong Ruben, Nanang? Amo naman martek tao. Sana na ikatenti inumin, no adda sakitnan. Hana? Kawat. No mamanto nagpa-check up, kadi baga di doktor nga adaywan hangga gininom kapot isot makalam sakit ko na. Tapno hanga kumarot sakit mo, di ka gininuman tarak no kunana. Iso na. Nga madala tamat kita mamartek ora da sakit dan alaw minom dan tulatan naging kamat matay dan. So, gasay sayang. Talaga nga sayang. Kita nga bagbagahan ginaganak yung kuhanan na. Asin ako matibag naganak nga saan nga mamagbaga itanak da. Nga naman kasi nga, datang matibag ko nang mana-addict, alcoholic. Saan itong katang balbalo? Aya po, aya. Matay da dyan no saan nga hana maramanan ti arak. Dakit dumting to na, nga gundaway nga agbalon ti arak di opisina na. Hana? Kabayatan ng mga opisina kat darate liduk-lidukan na. Tunokwan, dumting ti alas 5. Nabartay kayo. Sayang.
Aging gang iti may sa nga rabii manong name natugtog tiri daw. Bitlang, umayakon. Liplipas media nangan kininanang manong name nakatutbrasa kon ready akon manong name nga mapan iti suled ko. Idilokat ko manong name tiri daw si mabat kanyak tinasangir nga akon. Ay, bagararim jasa. Manong Ruben? Mabaling natin nga ako may kapasyaran. Pasyaran na ka nabartag ka? Ay, saan na ka nabartag? Nakainumak lang. Mabaling ka di? Kakaiso na nga nauray kung umay nakpasyaran na ito nga lalaki. Nakasangsangir pa. Mabaling ka dito sumrekading ko. Binayak ti Rida o manong name, sige man, sumrek ka. Tugaw ka. Nga medyo pa putek, tingiwat ko manong name, kabot talaga, nasangir. Pasensya ka na. Anang at manong Ruben, no? Uway nakpasyarin nga saan ka nakainom. Pagkatawa ka. Diyak mo ngamin among ibagat, kahit kung ibagan mo saan ka nakainom, ating ko. Kasta? Una na nga slaklaka no naktuktukan na bisokol, awan tinom ko. Ngayon no, ada inom ko. Uy, boy, agad may baga ako na kahit kung ibaga. I love you, Jessa. Wala ba ko na? Anong? Jack pulos arapaapen ti makiasawa iti mambartek. Sana mo nga mambartek ka. Ti mambartek agad tayo sa pulos nga saan nga usawan. Siya kang mausawan nakbanit ti bigat. Nagbatang nga bartek numapanak mga opisina. Siya mo lagi naman kahit namalpasin trabaho. Pag inanaan ako nada. Nakaalalas tila nga manong. Ano? Awang gwapom no nakainom ka. Ngayon no saan ka nakainom? Day-dayabot ti kinang gwapom. Hindi man nga amo tagunay no kasta nga tsak nakainom ating ko pasensya ka na. Yung talagang hindi pa laeng marik na ako nga ayatin ka. Inururay ka nga nga makapagturpos. Tapno may kan armen. Mabali mo siyang tagabit manong. Kahit kung di maturog. Kitulitek. Sa muntok man nga dubdublian tumang pasyar kanya. No nakainom ka nga umay. Iputang, Jack kayat ti lalaki. Nga amunat uminom ti arang. Impay-payso na matan manong nemi ti saan nga umay. Gabot awan siguro liwat na ang nga di uminom. Nadanon ko manong nemi ti may nga Sabado, nadanon ko ni Nana Petra nga nanang ni Manong Ruben. Iti crossing. Nadamapang ko katangin. Nana, kumusta kayo? Ay, Jessa, palasan ko. Bakasyon nga minaya. Ito kumangumangut katangin. Iso nga ni Manong Ruben, bakasyon met, hang napan ng opisina. Hana, dadya balay. Anong bara na ngay? Tutugaw. No, awan inom na pampanunot. Minto no nakainuman, diya, sao nga sao, narasaw. Diyo ko mapagbagaan. Ay, hapo. Awanan, ti pagkunam kada kami, kinitatang na pamagbag. Yung may nakan sa pinasyar, di balasan ko. Kakanaw nakamot ng ibagbagan mo kasta nga nakainom. Kunak ba't kong kuana, kat ingka ibaga tarik nam, ng masabol nga saan ka nakainom. Kunak, handa ka numat among ibaga, ti kayat nga ibaga no saan ka nakainom. Isut ko na nangarot kanya kiti. Nana, umay kanto agpasyar kanya manong nga saan ka nakainom. Kunak, diya ka mo tagsaon sa anak nakainom mo na. Nakasaysayang nana. Ewan nga ron. Pangigasgasan at kwarta na ipapainom na kada
Nagaduno ka, ti barkada no nakastang ka oras ti panag-iinuman. So, panakwarta na. Kaya dati gadugod na, pa ano, ang sweldo, agawag, idoling ko na. Ngayon no maibosan mo ten, sakmat lat, dawatan na. Dawatan naman ta kanyak, then inalak ng idulin ko ang sweldo na. Nagurnong kumaatap no, adan to pangasawa na. Kastamat ti bagbagami. Nagurnong akto ayin to, adan ubiyak ko na na. So, ano da dumabalasan ko, kita, rantada ka nga o may kasarita tapno niya na. Tapno manubya na ka ket agrunong ton. Naging gana din na ikaten ti arak na nahan tumakulos makaurnong. Isumat ti konami. Ngem nukas pagharikan da ikaten na deta nga bisyo na balasan ko. Kayat mo ka di madlan ni Ruben. Umunan to pang ikaten na nasakbay nga sung batak ti saludsudyo. Ngem awang ka din sa baling agara-arem. Kayan ka. Awang pa eh. Ngem baka adan to. Adag pa'y susabali manong naming may nang pasyar kanyak ni Rodel. Saan nga nakainom agpay suman? Nimbag nga, Rabim, Ma'am Jessa. Malagip na siguro. Amam mo ka, Rodel. Nga mapay nga Ma'am Jessa ko lang. Wanat mga opisina ka. Idin to tasyak. Agbangbang kagak lang. Ngagtartarakan iti dingwen. Iso nga kastat langam. Gaputi init. Iso nga nangisitak. Duhanon ka. Kaya nagtugaw ka, Rodel. Ay. Kakaiso na nga adda pumasyar kanyak. Manong nemi. Nga saan nga nakainom. Saan nga agin inom. Kasto mo tilanga na. Urusa nga ratirupa na. Nakangis-ngisit. Tamaur-uram ti kutis na. Gabay ti taltalon ken bangka. Nagdigos mit kedi Ngem no kita ekman sa umisem. Jalang ngipen na ti makitam nga puraw. Ken di bukel ti matana. Pasyensyakan. Jessa. Nagdigos ako hen. Kaya ba kaya nga ka nagdigos? Ngem dagit ako Rodel. Ako magagara ti pa nagsukay ko. Kaya binugwak mo saan nga maikat eh. Agpaikuko ka kami na. Tapos may kat di kita. Rugit ito kukum. Kasto sa talaga agbangbang ka. Kaya nagtatarakin. Ngayon mo ti Diyos. Awan di mading ang bisyok. Adot urnong ko. Mabaling ko ti mga asawa. So nga pinasyar ka tapos na may baga kiti I love you ken ka. Bareng na may kariya. Nadamag ko nga paspasyaran na ka ni Ruben. Na minsan lang ay may nakpinasyar. Saan nang inulit. Tako nakang ko na, no pasyaran na, basapol nga saan ka nakainom mo na. Diyak kaya tilalaki nga muna tuminom, tiarak. Siyak awam mading ang bisyo. Iso na lang saan nakagwapo. Ngayon ni Ruben, no, saan nga nakainom, nakagwapo, di kami. Huwag nga rod. May ikariak ka di matlahen, Jessa. Mga pabisina ka siya, agbangbangkag. Ni Ruben nakit agbangbang ka, ay, mga pabisina mo. Ulat sa bali na yung agarim kanya. Nakunak tinakam ko man. Ala, panunutok pa ng inbag, Rodel, no, rik na ti puso. Sige, nag-ordag baybayag. Ito naman minsan nga umayag pa siya. Baring numayton di mo, bunga di kiti mulak. Magtedak to. Pangramanan nyo kininanang mo. Sige. Ay mo kayam.
Kayat mo native ka manok? Kayat ko magtedag to ti native ka manok. Tapartyan to ni nanang mo. Mga alamang tedag to penti ko rangaw ti sili nga mailaok. Parya ko oo, adot mula ka parya, adot mula ka sili. Ken mabalimpay nga bungat papaya, adot papaya. Dati ito naloom titad ko. Sige, nagyaman na in advance. Inakaro din. Umayak tumanin. Ede makapanawan manong name. Nilanang ko nana. Na. Apay nanang. Nanang apay. Nakapimpindas ka na ko. Kim kasi matigit agaram kan ka. Mamartek kan. Kasla inututan ti 30 rupa na. Alam ni nanang. Nauyaw kayo. Hango uyaw de. Jay, panang imagine ko lang. Kasla naututan ti 30 rupa na. Nangisit. Sala nga ti rupa na. So amin di bagina. Diyos ko nagagayat ni Rodel. Nagagat ng hamulat sa bali nanang. Katawa ng beso. Anong nemi, ti sumarunong nga rabii, kada manin nagtugtog, ti amok akit ni Rodel. Ngem, simmarabo manin kanyak, tinasakir nga angot. Mang Ruben? Pasensya ka na. Diyak ko maumayin. Imbaga mi di nga, saan kang pasyarin no nakainom. Ngayon kahit ko lang nga sa lunsod ng kanupod no. DJ, kasla no utotan ti train nga Rodel, imay nakabinasyar? Ang nga bali Hambat nga na Bartek. Di na amot uminom ti arak. Kaya mo DJ ka. Pumit nga ron. Mag-asawa kayo, anang tungat at lagat, anak yo. Ruben, ni Rodel kita hambata kasi nga dati. Kasi lang tilanganan kaputa magagara ti init. Kaya nagagit iso na. Awan madiabisyo. Anang at lang ay naging narakop kayo. Nakapimpitas ka kalpasan na. Kasi ti klase na nga lalaki yung mga mangarakop kang ka. Kaya kon, ngamitisi ka. Nakasla demonyo tilangam, nakasta nga nakainom ka. Kanya, nagopgwapo ni Rodel, ngamitisi ka, nung nabarteg ka. Nakanabarteg, nakainom lang. Nakainom ka nabarteg, so la iso. So, mabalim mo tipumano. Irikip kong tiri daw, balabag ko. Ay! Jesse! Ganito tilaglagi pa. By hook or by crook? Asawain ka. Aramitik ti amin na puspusan tapos maasawa ka. Sa nga rin nga Rodel nga kaslainot to tanti 30 ro para. Ay, Diyos ko. Nakasaysayang ka. Ruben. Sa kalagwapo. Ako namlano. Nakasingsingpet ka no kastangawan inom mo. Yung nakainom ka. Demonyo talangam. Nagugwapo ni Rodel ng musika na nakainom ka. Lala, imay manen da dyan nga Ruben. Wala na. Imay na pinanagnakan no, pudno nga pinasarnak ni Rodel. Nagpadpada kayo ti sao. Inututan ti train mo. Wala na katawa kahit pudno man kami. Asla inututan ti train ti langa da dyan nga Rodel. At nangisit among di utot ti train na kita nangisit di tambutso na. Inanang mo ta talaga. Alalala kita dito tirigat na king kabalasan ko ita ta duhang karibal. Guwapo ng mamartek. Ni Rodel hanga mamartek ngem kasla inututan ti train. Alam niya na. Pinagat katawa kayo inututan ti train.
Hindi umay manen ni Rodel magpasyar manong name at agkikyak nga sa nga paris nga native nga manok. Hala, kawitan kinupa. Uy, nabalin nyo ba't nga tarak nun? Ay, madi ang pagtarak nan dito, yummy. Ado ti manibong nito eh. Napitiyan nyo talagang napintas sa jay lugaryo. Bata, what? Handa makadayo na gito eh. Handa alat na. Ngayon makapagkaray kahit Dito pa ni. Naimbag nga, Rabio. Kastamot kang ka, train. Ha? Siya ni Rodel, nana. Hanga train. Ay, bakit magsakan nakbarok tandak. Ano di kita? Sa nga paris nga manok, kawitan kan dumalaga. Ay, labot ka Rodel. Kaya baka aglugit na to eh. Kaya nga, sa talo nga train nga itlogan na tinetib nga manok. Apo, dito pa nagdakil nga papaya. Apo, nagaduda na po. Kayo, ito oray na kaslay no. Sila ang barok no. Managregalo ka. Thank you Thank you. Alam ni nanang. Nakaragraksak ni nanang mo Kasta nga tat, ragsak kun no. Aklonin na. Alakit sumarag ka na. Ito ka. Padasam tumanti ko mapanagpa-facial. Pa-facial? Manglinis ta rupam. Mangkat ka na kita, adong anan na kita. Pasensya kan? Ano pasensya ka? Di mo kayat, ngan ka pagpa-facial? Ken, mamaling ka din nga, numapang ka ta, bangkag ka, aglungslim ka. Tapno, ken gatangan ka to, ko dahil sabon nga pagpapudaw. Saan ka pumudaw yun? Chesa, di mo ka di kayat? Nga maasikaso ti langam? Kapay no kasi ti langak, sana ka may karikan ka. Panang tulong ko ti magbagakeng ka, Rodel. Asikasuan ti bagim. Hanga, trabaho. At dalawang kwartam, nga bagpagwapom, mapamupang parang linis na rupam. Kaya gumatang ka kitay pagpapudaw nga sabon, kundi kitay agusar ka ti sunblock. No, yung kita kabudutan. Amok nga mawatam ti kayit ko sawan. Mawatak na. Bam to tong balat to. Barbareng no, luminis pa iti rupak. Barbareng no, nagsubli pa di dati akotis ko. Ngayon kaskas din samet manong naming saan na nga tumpalan. Agpadpada da lang kini Ruben. Diyan may isa, di na kayat katen ti panaginom na. Dadi mo't may isa, at dalawang kwarta na. Di naman aramidin ti ko na mapanagpagwapo. Mabaing nga ta? Uno ana. Tala masarsara. Hindi may isang aldaw manong nami ngagpaamyanan ket kapilitan manong nga malabsak ti balay da Ruben. Ada ni Ruben manong nami ti samo ti balay da. Basbasa ti magasin. Hindi makita nak manong nami kinita nak bitlata. Ay, kasi lang natuktukan ti bisukol ng peso dito na on inom na. Di na amog sao. Bullo ti dila na. Siya akong tinaguni. Lumabasak mahay. Manong Ruben. Nagsarder nga. Kit saan ka la lumabas sa atin ko? Dumagas ka kumapay. Matiras ka nga ibagak nga dumagasak. Mano? Hindi makitak ni nanang na manong. Dumagas ka pa, Jessa. Alam ta saganak ti merienda. Panagbimeriendang kahit papanamaya. Dito kumalang na dalang rantak sa diyan. Kito, dumalong ka pa ilang bata. Ay, Ruben, api nga kami, dumalong ka ko naman, di mo pat naman ilokat jay gate. Timakder ni Ruben, manon na may na ilokat. Diba si tari daw ti gate. Sumra ka, tumanong ka.
Sige. Nagtugaw ka. Nagtugawak. Nagtugaw mo. Isang lumalang kitain nagsagdo mo. Nagwapo nga talaga dito nga lalaki. Nusangan na kayo, no? Isang lalaki na dinamot-amot aguni. Ay, apo. Ore ko maon inom na takit narasaw ko malatamat nagsasawa. Dahil tinaragsak ko mapat nakasasarita. Dahil ang istorya ko mamat kita makakatawa ako mamat. Ganyan, bulo matidila na talaga. Kumusta man ti pa nagtrabaho di opisina yo, Mang Ruben? Saan ko na pagunya na hangagunin? Okay, mat. Alin ko. Tinapod no na. Itilang nabit ka imasan naipromote. Kat na siya ta. Congratulations na ipromote ka. So na lang ta sayang. Dagiti sweldo ipamumot amin ti arak. Datat ko na ninanang mo kaya tinamisa nga nagsarita kami. Alaan na kanukeng kat sweldom ngem no maibos jay adda keng ka kwartan dawatom kanumot manen. Nga mapamuikatang ti arak ipainom mo kadagiti barkadam nga amunat uminom dita. Dagiti padam nga arte. Abi di mo kayat nga ikatendet nga bisyo? Sapulik kami sapulik tirik na. Kasla ragsak ko no tay nakainom akong adumaten di may istorya. Nagbalinak batang nga narasaw. Sa mga miniruam dito na nanang. Ay, lay. Merienda tayo. Kaya manak nana. Lala, merienda tayo karoon anak pagsasalitaan nyo may pagkabagata madang ambisyon na nana. Di mo nga taka maikat ko. Handa ka no maikat. Gabot iso ka no tiragsak na. Tanong nakainuman, naragsakin, narasawan. Tapos tamat ibagbakin ko na anak ko. Di matdumngag ka na kami. Di mo matamuno anyat pamuspusan tapno maikat na kuma. Kahit kung nanitatang na, baka no sanang tulay ikatanin no ada sakit na. Bagat sa nga kutok. Nga kutok na nga takwa. Uminumak adumat tibakan ko. Hanap siguro matag sakit. Kahit magsakit ka. Kahit maipalit kang kanti arak. Isunto pa lang, panangsardeng mo. No, kabaylak ni sardeng nga, ulit sakit ko, baka no, agilo maklat ta. Tapno matay ka. Tunggal uminom ka, makmaksayan ti aldaw, nga bilang ti panagbiag mo dito lubong, Manong Ruben. Teto ko matlaglag ipem. Ado, iti dakes nga ipaay ti arak. Ado dita ti disgrasya. Gaputa nabartek da nga ag-drive. Ado ta di kiti matmatay gaputa nabartek. Kita danang kursunada keng kuan no makapatay gaputa nabartek. Madamdamag mo nga tamat ng data. Apay na disgrasya gaputa nabartek. Apay nga dinesgrasya da gaputa nabartek. Apay akastoy kat kasjay gaputi arak. Santa ko mangarot namin ng agar-aramid Nandi tayo tanga rason. Agyaman naknana ka na ito yung merienda. Hana ko nagbaybayag pa. Thank you. Sige, balasan ko. Bareng no mapagbalbalo yung mi dati anak mi. Sika kumakit, di mamagbalbalo yung kuwana. Kasano ko manan Kaya ibagam keng kuwana. No kaya't nak nga maasawa, ikatem ti arak na bisyo mo. No? Takay-kayat mo pa ni Rodel. Ngam iti isuna no nakainom. Kuna. Kay-kayat ko nga amang ni Rodel. Ngam ti lalaki nga amunat uminom ti arak.
Nangaroon na itong palinak ni Rodel, nga mapanagpagwapo. May samot na dyan. Yung kagpa-facial, ang gumatang ka ti pagpapudaw nga sabon, ang usar ka ti sunblock, ag long sleeve ka, kalugong ka, no, mapan iti bangka ko. Di na matungpalan. So nga, agpapada nanay, nakaon. Agsubli-subli ni Rodel manong nemi ket ko na ni nanang kanya. Agdesisyon ka na na. Misyon mo kadakwada. Kasi siyempre ni Rodel, ngimso na lang ta. Ket baka amo na kanto na tungpalan, into no gasawa kay kini Rodel. Tungpalan nga. Nga ba nagpagwapo? Siyempre, dadantun karbang nga mga ramid nga asikasuan na tibagina. Nga ongtam no din tungpalan. Ta, agasawa kayo ton. Sa bagay, gusto kayo nanan. Yung mga ulat sa bali nga mangarim kanyakon. Di opisina yo, awan na ya. Puro mo't ad asawa na. Ad mangarim kanya, ang ad asawa na. Dagito lang dote, mangarim kanya, nga awan asawa na. Sa Ruben ka ni Rodel. Sinungar kayat mo ita. Tapno sungardengen ni Manong Ruben, aklo na ko ni Rodel. Dinteng nga rod manong name terabi nga panangaklon kon kin Rodel ket kasto ni ragsak na. Yes! Maarakop kayitan? Oo. Hampay. Hampay kit inaklon nakmat, di maarakop ka. Ket siyempre, nadarakop at nabisito, di ba? Kawin na. Agpagwapo ka pa. Uy, tungpalam di ko na. Tanong sa mo nga tungpalan, ibabawig di pa ng sumpat ko keng ka. Nagdinamag manong naming inaklon na kon, uno inaklon kon ni Rodel. Kaya di may sa ngarabi. Sundet ha? Sindeta. Jessa. Ni Ruben. Ruben? Ang na kayo naman. Inlokat ko tiri daw manong nemi na banglo. Akadigdigos na tinaangot ko. Kadadan sa pa imposichit na. Ruben. Sige kaya. Mabaling ka dito mo pasyal. Flowers for you. 3 red roses. Thank you. Inawat ko. Dumanong ka. Agtugaw ka. Di ka man nakainom ita. Diyak kahit namin, tinadamag ko. Kit, dadamag mo nga niya. Ngayon aklon mo ni Rodel. Kaya, adad ako mga nagbartek ka kit. Ta napaay ka kit ni Rodel tinaklon ko. Nukas tayo naklon mo ni Solan. Narakop na kan. Sampay. Naramanan ng lips mo. Ang dadang saan pa eh. Amo madgayam da goni ori ang kalabartek. Pinakpraktis ko sa kabay ng bayan. Pinaktis dak datatang gininanang. Kayak madgayam. Kaya mo kat. Baka nito nagkapu ka dito yan. Napangkominuman. Panakasalita nakmaten. Napanik na kamaten ngayon nakalun ko ni Rodel. Saan kayo nagbagay? Siyak di bagay mo. Sika di bagay ko. No saan ka nakainom? Tulungan nak. Tap na sursuruhak. Kisang na numinom. Saan may tulong ko keng ka? Aklo rin nakmet. Hanga mabalin.
Duha kayo nga klunik, no? Masakit para kanya. Dada ko mat pinampanunot mo, Ruben. Nga nangikat ti arak. Kabaylak di ka din. Basta lakit di. Makiasawa ka kanya. Basta nang makiasawa ka ka. Kailangan siya katinubyo. Nakaroten. Inakon. Timakderak met manong nemi imadang ngagturong itiridaw. Ngem bigla nagsardeng sinangunak manong nemi. Kadinig ka man na dagitik sumbangin nga pingping ko kalpasan na Ala, Ruben. Nagatarak ka rin di bibig ko? Saan? Katsyak. Naghimas na di bibig mo. Ala pa. Ay! Ruben. I love you. Kasano na ginumkan to manin? Matipod ito ito yung oras. Isarteng konti harak. Right? Kasano ko din ni Rodel? Mabali mo mat ng ibabawi. Ken. Nabalin ko mat tumiyan. Ha? Ha? Hinanang mo ngay. Nakaturog yan. Miyanang ka rin. Lumiyang ka na ta. Anataramit ta. Nemi. Sinakroinak ni Ruben. Kalpasan na. Dinamag na nun ito yan. Tisilad ko. Ibagak Ilinoktak tisilad. Tahan na ba't manuktan ta. Saksakro yan. Nakngaroon. Kaya di nga rabii manong nemi na isukok ti amin ko kini Ruben. Ni Ruben, idi pa ilang nga arapaapek nga manubyo, idi pa ilang arapaapek nga isut makaarakop ken makaagek kanya. Akas ka na tagtagainip ko man. No iti tagtagainip ko, idi kit bitin ta saan nga maituloy. Ngayon di nga rabii manong nemi ginunod ni Ruben, ti kinabirhen ko. Naipaay ko ti amin ko, manong nemi nga na ulit pinagbaling nga Maris Rosas de nga rabi. Nga napno iti asog ka na ring eng ti silad ko. Kaya di, tamabigatan kami manong nemi, katrimwar kami nga duwa kini Ruben iti kwarto. Ano di kita sa wad ito? Nanang, asawa ni Jessa. Jessa, nagpatpat ng kami. Kasama ni Rodel. Maawatan siguro ni Rodel ti amin nanang. Kasano ang barbartekto na ito asawam magpag-asawaam? Nanang, nagkariak. Nakaredy nga oras si Drabi. Ken kadiglis marsarunong ang gundaon. Saan ako nang simitiarak? Kahit mukas pa kadikan ta saan nga maliklikan. Batit lang. Okay lang kayong kan, Jessa, no? Batit lang. Tapos saan ka narasaw? Ay, napangarti mabaling ko ita. Nagunod mo ti amin ko. Ay, ikasar mo ti anak ko. Ruben, ikasar mo. Buwan na nang, ikasar ko. Nagdinamagan ang kasar kami, manong. Hit may matin ni Rodel. Jessa, apay. Sorry, Rodel. Sakti tinaklon mo Sika tinaklon ko ang peso na alis to ni Ruben. Gabutan ng partek, rinamas na ka? Sana ka rinamas. Iso nga talaga tipatpatik ko. Iso nga talaga, kadagyaman ng Rodel. Gapuken ka. Ket ingkari ni Ruben ngagpalbaliwan. Idawdawat ko Rodel ang sabi ko mata, makasarak ka. Iti talagang babae nga na ikari para ken ka. O may kantuahin to nagkasar kami. Huwag gayam. Adun sa ti
tarakin mo nga baboy. Mabaling nga sikat paggatangan mi. Sa lang nga baboy yan, baka pa yun, kayat mo. May kanto ha. Sige. Tungbalang ngayon ko nakin ka. Agpagwapo ka. Ang agaputan, nagagad ka, kaya ado't ornong mo, makasapula matlaan nga, nalinis, ti bagi, ti agpesungan sa ingpat ka, ay adadamanin, na kayat da ka no, kadamat gwapo. Tay ko na ninanang kasla, na ututan nga train. Nagkalay sa kam nga road, manong name kin Ruben, kat ikari nga talaga nga da kami, iti agkagasa. Buhay manong. Siyempre, karina nga talagang sa anin no uminom. Madamat kiti gundawa yung medyo gumatang met. Magpahimas latumangan. Ken romansa. Basta galang patikim-tikim ha. Tsak kayat ti mabartek. Kayat ko ti mabartek. Ngam saan nga ti arak. Mabartek kag iti banglong. Mabartek kag iti kinaimas mo. Ken mabartek kag mit iti kinalaing mo Ruben. Pinaraburan na kami ni Apo Diyos, manong nemi iti talo nga anak. Nga apo ko ni nanang, iti sidong ni nanang tinagyanan ni manong. Agkakaruba kami met, kadagiti na kay kamangak, esong halos agkakabalay kamangak. Dito nga rin, ti pagkasalitak, manong nemi kadagyaman naglaunay, tilaing mo nga nangibasa, at sabi kumat, at damat ni batik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuyak at nagdengeg, more power to your program. Tuwing nga rin, nagkiyamang nga pagaya mo, Jessa.